Sa mga pagunahing balita, 4 na minor de edad mula Masbate na biktima ng human trafficking nasagip ng pulisya. Bangkay ng babae natagpuang palutang-lutang sa ilog sa Manito. 100,000 halaga ng shabu nasamsam sa operasyon kontra droga sa Seriga City. At 2 miyembro ng mga kaliwang grupo sumuko sa otoridad. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, 5 ng Setyembre. 4 na minor de edad mula Masbate na biktima ng human trafficking ang matagumpay na nasagip ng personnel ng Piudoran MPS noong Miyerkules. Inalok umano ng trabaho ang 2 sospek ang mga biktima. Mabilis daw na napapayag ang mga biktima dahil sa kahirapan. May report si Angeline Dagta. Matagumpay na nasagip ng mga tauhan ng Piudoran Municipal Police Station ang 4 na minor de edad na biktima ng human trafficking. Alas 5 ng hapon nitong Miyerkules, Setyembre 3, nang makorner ng otoridad sa Barangay 4 Piudoran Port sa Piudoran Albay ang mga biktima kasama ang 2 sospek. Ayon kay Police Staff Sergeant Riza Pitas, investigator ng Piudoran MPS, 3 sa 4 na biktima ay mga babae. Kinilala naman ang mga sospek na residente ng Katayngan, Masbate at Caloocan City. Batay sa ulat, nag-report sa Katayngan MPS ang kamag-anak ng isa sa mga biktima. Hindi na daw kasi ito nakauwi matapos ang kanilang klase. Agad naman na napag-alaman ng pulisya na lula ng barkong biyaheng Masbate papuntang Piudoran ng mga biktima na agad naman ay tinimbre sa Piudoran MPS. Hindi namin alam na may kasama pa silang legal age. Kasi ang target lang namin is yung 3 kung ma-recover namin. Hinanap namin na kung may kasama silang matanda. Yun, hinanap pa namin kasi tumakas yun eh. Pero ang ginawa namin, sinarado namin yung port, yung area, yung gate para masala namin yung mga palabas at papasok na tao. Inalok umano ng trabaho ng mga sospek ang mga biktima sa Muntinlupa City. Ito rin po yung time na yun na yung mga magulang, bantayan po natin yung mga anak natin, lalo na pa nga mga minor. May mga bagong kakilala, baka hindi na rin pumapasok sa school ang mga anak natin. Baka po nare-recruit na yan kung sino po magpangakuan ng trabaho at lumayo sa lugar nyo na maaari pong ma-exploit sila. Kasi sa kabataan po ngayon, dapat mga ganong edad po, nasa school pa sila. Kasi piniprepare natin yung future nila. Dapat bilang magulang, andun tayo para maggabay sa kanila kahit nasa labas ng bahay sila. Kasi mahirap po maging biktima ang mga kabataan ngayon. Kasi kung hindi namin yun na-rescue, possible, andun na sila sa Muntinlupa. Hindi natin alam kung anong talagang trabahong talagang aabutan nila. Nakumpiska sa mga sospek ang dala nitong sasakyan na gagamitin sana patungong Muntinlupa. Desidido naman ang mga pamilya ng mga biktima na magsampa ng kaso laban sa mga sospek. Nasa kustodiya pa ng kapulisan ng mga sospek na naharap sa kasong paglabag sa anti-trafficking law. Nagpapatuloy naman ang masusing investigasyon ng mga otoridad sa posibleng koneksyon ng mga sospek sa iba pang grupo ng mga kawatan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Isang bangkay ng babae ang natagpuang palutang-lutang sa isang ilog sa Manito, Albay. Nadulas habang namimitas umano ng prutas ang biktima na nagresulta sa kanyang pagkalunod. May report si Mel Morat. Isang bangkay ng babae ang natagpo ang palutang-lutang sa ilog sa Sitio Parina, Barangay Balasbas, Manito, Albay, alas 10 ng umaga kahapon. Ayon sa 20 anyos na si Marvin Del Mundo, isa sa 3 nakakitang mangingisda, alas 7 pa lamang ng umaga ay naroon na sila sa lugar. Laking gulat na lamang daw nila nang makita ang lumulutang-lutang na bangkay ng babae. Agad naman daw nila itong ipinaalam sa barangay. Tumakbo kami papunta kay Kagawad Joel para humingi ng tulong. Pumunta po sila sa Manito, humingi po ng rescue sa mga pulis. Tapos pagdating po ng mga pulis, kinuha po nila yung bangkay sa ilog.
Ayon naman sa Manitou MPS, posibleng nadulas ang biktima sa mabatong bahagi ng ilog habang nangunguha ng mga prutas na nagresulta sa pagkalunod. Napag-alaman rin na may problema sa pag-iisip ang biktima na madalas na magawi sa lugar. Natagpuan nga yun isa, hindi pa man yun masyado matagal na siyang nakalutan doon kasi hindi pa man po siya matigas. Kaya po dinala kaagad sa hospital, kaya lang pronounce ng doktor na dead on arrival. So nagkaroon po ng postmortem examination. Yung sa RSU po ng LGU po ang magbibigay ng yung sa kung anong result ng examination. Wala naman na nakikitang foul play ang mga otoridad sa nangyaring insidente. Ang initial doon isa may bukol sa ulo, parang natapilod, so nakabagsak. Yun po ang ng investigator assessment po ng doon sa incident. Wala naman pong mga iba pa pong foul play o ano pa man pong mga laceration po sa kanyang katawan. Yun lang po talagang yung doon po siya doon siya sa may ilog mismo na bumagsak. Nananawagan din ang mga otoridad sa mga kaanak ng mga taong may kapansanan sa pag-iisip na bantayan ang mga ito ng maigi para matiyak ang kanilang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Kalaboso ang isang tulak sa Iriga City matapos na makuhanan ng mahigit 100,000 halaga ng shabu. Itinuturing umano ang suspect na street-level drug personality sa naturang lungsod. May report si Angeline Dagta. Arestado ang isang 46 anyos na lalaki matapos mahulihan ng libu-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Zone 4 Barangay San Francisco, Iriga City, alas 11:46 kagabi. Kinilala ni Police Captain Bella Gracia Sereno ang suspect na si alias Jet, may live-in partner, residente ng naturang lugar at itinuturing na isang street-level drug personality. Nakuha sa kanyang posisyon ang 12 piraso ng heat-sealed transparent sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 15 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Yung search warrant, sinerve yun sa bahay nila. Then sa loob ng kwarto mayroon doon improvised wooden shelf at doon nakuha yung 2 pouch na puno ng mga illegal drugs. Naging matagumpay naman ang isinagawang operasyon ng Iriga CPS sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court ng 5th Judicial Region, Branch 37, Iriga City nitong August 29, 2025. Kung mayroon po kayong mga gustong iparating dito sa aming himpilan ng mga informasyon, huwag po kayong matakot o mag-atubili na tumawag sa amin. Dahil ang inyo pong mga informasyon, yan po ay confidential. At sa mga gumagamit din ng pinagbabawal na gamot, ang advice po natin, tigilan niyo na po yan. Kasi wala pong magandang maidudulot niyan sa inyong pamilya, sa inyong sarili at sa inyong pamilya. At sa mga nagbebenta naman, tigilan niyo na po yung ginagawa niyo dahil seryoso ang ating gobyerno, lalong-lalo na po ang Iriga City Police Station sa pagsugpo ng mga ganitong mga pagbebenta ng illegal na droga. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Iriga CPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Susunod, 2 miyembro ng makakaliwang grupo sumuko sa otoridad at inanatilubuan ng bukol sa dibdib na nanawagan ng tulong. Yardi pa pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Voluntaryong sumuko sa otoridad ang 2 miyembro ng rebelding grupo. Nais na wanong magbagong buhay ng mga ito at makapiling ang kanilang pamilya kaya naisipan ng magsisuko. May report si May Insinares. Voluntaryong sumuko sa Kawayan Municipal Police Station sa Kawayan, Masbate ang 2 miyembro ng rebelding grupo alas 5 ng umaga nitong Huwebes. Kinilala ang mga dating rebelde na sina Sunny, 45 anyos na siyang finance officer at regular na miyembro ng makakaliwang grupo. Kasama niya ring sumuko si Kabodok, 39 anyos. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pagsurrender din nila ng kanilang mga baril na isang Colt 45 at isang caliber 38. Masbate po ay dismantled na nga po itong SRC-4 na nag-ooperate dito sa Masbate. Kaya lang may mga remnants pa na sila yung pilit na nagre-recover sa mga barangay, yung dati nilang mass base na tinatawag natin. Pero yung AFP at saka PNP po ay ginagawa rin pa rin ang lahat para hindi nga po makabalik ang insurgency problem dito sa Masbate. Nais na umanong magbagong buhay ng mga ito at makapiling ang kanilang pamilya, kaya naisipan na nitong sumuko. Napapagod na rin sila sa mahirap at saka delikadong buhay na sa bundok. Gusto na nilang makapiling ang pamilya nila at mamuhay ng payapa. Bukod dito, malaki rin ang epekto ng ating RCSP, ICLIP at siyempre yung presensya ng PNP at EFP sa mga iba't ibang lugar. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate 2nd PMFC ang mga sospek at ang isinurrender na mga baril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Isang ginang mula sa Rapu-Rapu, Albay ang nananawagan ngayon ng tulong matapos natubuan ng mga bukol sa kanyang dibdib. 5 buwan din siyang buntis na mas labis niya pang ipinag-aalala. May report si Hercules Barbacena. Sabi ni Kang Agong, kusuko na daa siya. Sabi ko, tiwala lang ta, mararahay pa man ako, dahil man ako mabubara. Sabi niya nga, baka daa, so akin man na, masabay man.
Napapaiyak na lamang ang 26 anyos na si Vanessa Tudtod ng Sitio Minso, Barangay San Ramon, Rapu-Rapu, Albay dahil sa sakit na kanyang nararamdaman dulot ng mga tumubong bukol sa kanyang dibdib. Ito lamang daw Agosto nang tubuan siya ng parang pigsa. Binaliwala niya raw ito hanggang sa napapansin niyang tila hindi na raw ito ordinaryong pigsa lamang. Nababahalaan niya siya lalo pat 5 buwan siyang buntis na maaaring makaapekto sa kanyang ipinagbubuntis. Natatakot daw siya dahil sa cancer din namatay ang kanyang 2 kapatid at ina. Matagas naman po siya, tas makulog naman po. Tas uni po, nagbuswang, para nagaano pa po siya king, so padit-dit na nana po. Tapos, pag nakaano po kung sa mga marara po, o kaya maharang, minakulugon. Kaya, depende sa tigkakaon kung, kaya bisa lugaw-lugaw na sana, linanong. Dahil sa nakitang paghihirap ng kaibigan, naisipan ni Jomely na manawagan sa social media na naging daan naman para masuri ng doktor si Vanessa. Warang problema sa kwarta, buhay kita wang agapanta. Sabi ko, so ngayon nagpray ako kay Lord na sana sa paagi kang vlog kung may mag-ano baga. Tapos sabi ko, sige prepare ka, dahil kaming kaput. Wala akong kaput ng kwarta, sarap man akong tiyos. So wala akong kaput, sabi ko, bahala na si Lord. Matapos na ma-ospital, pinili na lamang ni Vanessa umuwi na lamang dahil na rin sa kawalan ng pera. Aantayin na lang daw niya ang resulta ng ginawa sa kanyang eksaminasyon. Sabi ko po sa doktor na kung pwede po makaluwas kami tayo naman po kaming financial na na pangkaon kang agom ko po, takaiba ko po, wala pong bantay. Tapos po, yun po itong, so sabi na, magpirma daw po kami kung daw po, so result na kung ano pong mangyari sa luwas, wala po silang panagutan. Tapos yun po, nagpirma po kami duman, tapos asikaso po sa bail na makalabas kami. Tapos sa maski po sa pamasahe, dahil po kami naghahagad pa po kami kay pamasahin. So agom ko nga po, dahil man po nakatrabaho, kaiba ko po. Nais ni Vanessa na madugtungan pa ang kanyang buhay para sa kanyang 2 maliliit pang anak. Sana po matabangan man po ako maski po sa pag lang po kaning na gilayon po haloy po kaso gusto po ko po so maaraman ko tulos po baga kung po ang Sa kabila ng pagsubok na ito, patuloy daw siyang mananalig sa Panginoon na siyang nagbibigay sa kanya ng lakas at pag-asa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Binigyan ng pagkilala kahapon ng Embarcadero de Legazpi ang kanilang tenants. Bahagi rin ng aktibidad sa ika-16 na anibersaryo ng establishmento. May report si Elianzon. Binigyang pagkilala ng Embarcadero de Legazpi ang kanilang mahigit sa 100 tenants sa ginanap na pagtitipon kahapon sa Misibis Bay Resort sa Bacacay, Albay. Ayon kay Girlie Moran, ang operations manager ng naturang tanggapan, bahagi pa ang aktibidad sa kanilang ika-16 na anibersaryo noong Hulyo. Ito raw ay kanilang pasasalamat na rin sa mga tenant na naging bahagi ng kanilang tagumpay at patuloy silang pinipili at pinagkakatiwalaan. Ang pinaka-highlights and one of the achievement ni Embarcadero is makakuha kami ng mga new tenants like offices, government offices, BPO, and then from other schools. Meron din po kaming clients, tenants ng mga schools like si Onda and SLTCFI. Of course, to our tenants, thank you so much for the support, of course, and then sa tiwala na binibigay nila kay Embarcadero for investing their business with us. Siyempre, tenants kasi yung talagang bibigay ng lakas kay Embarcadero kasi without tenants naman, syempre wala naman yan si Embarcadero dito kay hindi namin mabubuo ang Embarcadero without tenants. Ang kilalang tattoo artist sa lalawigan ng Albay na si Art Guerrero, may-ari ng Arthur Ink and Crafts, ang isa sa mga matagal ng tenant ng Embarcadero. Taong 2009 pa raw nang magsimula silang mangupahan. So tumagal yung partnership namin kasi syempre ano ba bang hanapin mo sa Embarcadero? Accessible. Tapos kompleto, may CR, parking, groceries, so tabi siya ng dagat. So para sa akin yung shop ko, parang bagay na bagay siya sa Embarcadero. Labis naman ang pasasalamat ng may-ari ng 18 Zone Eatery na 10 taon na ring tenant sa iginawan na pagkilala ng tanggapan. Sobra baga ma'am ang kagipitan mi. Tapos pinalawag ako dyan, pero wala pa ako ito ma'am kay
arkila. So garo naglilibot-libot pa baga ako ma'am. Nagkaigwa kami kay so garo naman kami, tinawa na kami kay Pisto dyan sa Embarcadero. Bukod naman sa raffle draw, nagkaroon din ng team building activity na mas nagbigay sa kanila ng pagkakataon na mas magkakakilala. Ang nasabing pagtitipon ay ginaganap naman taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Nakalap ng Ako Bicol News. Susunod na po ang live coverage ng Ako Bicol Online TV sa Ibalong Festival Street Dance Competition na paglalabanan ng 9 na contingents mula sa iba't ibang lugar sa Albay. Ako po si Rose Bilista. Salamat at happy weekend!